Guys, welcome back again to my channel. So, guys, pag hindi niyo pa nasasabang ang aking channel, please subscribe and like na rin at i-click mo na rin ang aking bell dyan para lagi kang notify sa aking mga bagong videos na i-upload, guys. So, ayan, kakain naman tayo dito, guys. Quarantine is stay home, di ba, guys? So, ayan, lagi lang tayong kumakain. So, enjoy it this Arabic recipe. Ito yung sinasabi nilang ano. Hindi ko lang ma-explain, pero pag sa atin kasi arroz caldo, pero dito sa kanila kakaiba. Ayan. Ganyan, kasarap. OMG. So, another upload, may upload akong another mga videos ng mga pagkain nila. So, abangan nyo yan, guys, sa aking next videos. So, ngayon, pakita ko lang every recipes ng mga Arabs. So, masarap sila, guys. Pero masarap sa ating bansa yung mga pagkain natin. Kaya kung dito ka, manibago ka ng mga pagkain nila, masasabi mong, I miss Philippines food. Pero guys, sanayan lang to, guys, ha. Pero pag umabot ka ng 2 years dito, lalong sumasarap. Hinahanap-hanap mo na to pag uwi sa Pilipinas. So, go lang, guys. Shout out to all Filipinos watching my videos. And the best, subscribe me first, okay? Thank you for watching. Bye. Nahorot na ba? Dahil ko nga. Mag-inom ka rin, dili. Ayun ko, horot na. Sprite ba? Siya? Alatol, ano siya? Ano yung alatol nga? Dayon.